Okay, balik po tayo. Bago natin pag-umpisahan at ibalik natin yung ating usapan, it's time for our kalusugan tip of the week. Ito po isang pagkain, mula sa isang halaman na napakaganda po ang benepisyo para sa ating katawan. Ang pinag-uusapan dito, ang aming tip of the week na mabuti para sa kalusugan, ay ang alugbati. Ito ay kilala as the Malabar spinach, Ceylon spinach, or the red vine kasi ang mga stem nito pula, pero ang mga dahon ay itim. Ito ay not itim but purplish. At saka korteng puso po yung mga dahon na yan. It bears green to dark red fruits. Yung mga sariwang dahon na ay magandang gamitin pong bilang gulay na kakanin, no? Pwedeng pakuluan, pwedeng gamitin parang salad, saka ibang dishes like pwedeng gamitin pang gisa. Okay. Ang halaman na ito ay also popular dahil sa mayroong mga properties ito na medicinal, no? Nakakabuti po sa kalusugan. At saka yung patubuin mo itong alugbati sa yung kung meron kang maliit na lupa dyan sa bahay mo, ay mabuti. Para meron kang daily supply mo ng alugbati. Itong alugbati kasi po, mayaman sa vitamin A. At saka ang intake ng vitamin A kasi mga 2,310 IU. International unit for women and about 3,000 IU for men. Although there are other sources of vitamin A like beta-carotene na pwede mong gamitin. But alugbati is a good substitute, no? Kasi dito bawat isang tasa ng alugbati, mga 510 IU yan, no? So eating alugbati is a good way to reach your daily requirement of vitamin A. So you can eat alugbati, gusto mo sa umagas, tanghali, sa hapunan, pero gamitin mo, minsan gawin mo salad, minsan gawin mong ginisa, kung minsan ganito ang iluto mo, marami ka pong pwedeng gawin. Tsaka kasi po ang vitamin A, mahalaga yan para sa patibayan ng ating immune system. Sapagkat nagki-create ng white blood cells na siyang lumalaban yan sa mga bacteria at saka sa mga virus. Ang ating reproductive system, paningin at baka bone health also rely on a proper intake of vitamin A. Ayan. Marami ding calcium ang ang alugbati. Tsaka yung mga lalo na po yung mga berding mga halaman, maraming calcium and may magandang alternatibang source yan of this mineral. Lalo na yung mga hindi maka-take ng calcium or tolerate dairy products. Kanya itong alugbati has about 55 milligrams of calcium per cup. So nandun na yung vitamin A, nandun pa yung calcium. Yung calcium naman alam po ninyo, keeps your bones and teeth strong and is involved in muscle, nerve, and hormone function. Sinasabi ko lang, ang calcium do sa alugbati kasama yung, kasi po ang calcium kumisan mahirap talagang absorbin sa katawan yan. Kailangan meron din kayong source of magnesium. Kasi kailangan mo yung magnesium to be able to absorb the calcium. Otherwise, maski na marami kang kinakain calcium, kung wala ka namang magnesium, hindi mo rin ma-absorb. So kung pangailangan ng katawan o ng muscles ng calcium, gagawin ito, no? Kukunin mula sa buto. Kanya you can develop osteoporosis even if you have a lot of calcium, let's say, from milk, pero wala ka namang magnesium to help the body absorb it. Madalas po kasi ang mga vitamins na yan, kailangan meron mga kasama yan na parang delivery system. Okay. So, pagka nagkakaroon tayo ng hormone deficiency, kasi yan nagre-risk tayo of developing osteoporosis or kung tayo na kinukulang ng calcium. Lahat kasi ng mga adulto, dapat mga 1,000 to 1,200 milligrams per day. Marami din potassium yan sa alugbati. Ang potassium kailangan natin mga 2,000 milligrams. And 1 cup of alugbati contains 113 milligrams. Baka hindi mo naman kailangan kunin lahat sa alugbati. Meron pa namang iba na source ng potassium, like bananas. Yeah, it's very healthy. That's got a lot of potassium. That's why sabi nga nila, eat bananas every day. Kasi nagbibigay siya ng magandang calcium plus as well a lot of carbohydrates. No? Kasi ang potassium helps regulate your blood pressure, aids in muscle and bone contraction. Tsaka meron din yung layunin sa digestion. And a deficiency can result in muscle cramps, weakness, tsaka irregular heartbeat. Kanya pagka minsan kinukunan kayo ng dugo ng doktor, tinitingnan din nila ang level ng potassium mo, hindi lang ang calcium, pati potassium. And alugbati gives you a good source of potassium. Saka mayaman din ang alugbati sa folic acid, yung tinatawag na folate, one of the B vitamins, critical for women of childbearing age. Kasi nakakapag-prevent yan ng neural tube birth defects such as spina bifida.
It's also involved in the creation of new cells, heart health, and cancer prevention. Ang daily recommendation naman dyan for that is about 400 micrograms for men and women. Pero maraming doktor nagre-recommend dyan, especially during pagka nagdadalang tao ang babae tsaka habang nagpapasuso. 1 cup of alugbate contains about 50 micrograms of folic acid. Ngayon, marami ding saponins yan that act as phytochemicals na lumalaban sa pag-develop ng cancer and other diseases. Yung mga ugat ng alugbate are also used na pang tapal po to reduce local swelling. It also can function as a mild laxative kung meron kayong problema sa pagdumi. Yung alugbate, kasi madulas po yan di ba? Nakakatulang po yan para maglabas ng dumi. Tsaka yung mga dahon po na medyo inaano yan, yung tinatawag nilang pot leaves, ina-apply yan sa mga boils, sa mga ulcers and abscesses. Tsaka it's a good source of fiber. So balik tayo, alugbate can be very, very good for you and should form part of the inventory of healthy foods to maintain your health. Okay, tuloy na po tayo sa ating mga pinag-uusapan. Tukol din sa sinabi natin sa mga gulay, importante kasi nang inunguyan natin yung ating mga gulay kasi nagpapatibay din ang ngipin. Kasi every time we bite, tumitibay yung laman yan. Yung mga buto. Kaso ang problema, ginagawa natin, ginujuice o kaya bine-blend. Maganda rin yun kasi nakukuha natin yung katas. Pero hindi ka na ngumunguya. Wala nang nguya. Ikalawa, nawawala yung fibers. Lalo yung pag sinabi natin yung blender na talaga nasa fine blending, ubus na yung fibers niyan. Kailangan natin yan para sa bituka naman. Ayun. So mas maganda, gawin mo na lang gulay. Yes. Wag mo na idaan sa blender. Sa salad. Okay. But if you want to use it to simply supplement you with other matters, but you also eat it as a vegetable, I suppose you can compromise. Yes. From 0905-237-0272, from JP of Pasay. Good AM. Makakatulong po ba ang testosterone replacement o pag-inom nito kung normal naman ang liver? Well, JP, you take testosterone replacement not because your liver is normal, but because your hormonal panel shows a deficiency of testosterone. Kasi pag sumobra naman ang taas ng testosterone, well, problema ito ng mga barahil meron ng konting edad, no? Kung may problema sa prostata. Right. Kasi sinasabi nila, pag ikaw may problema sa prostata, you have cancer or you have elevated PSA count, do not supplement with testosterone because it might make the problem worse. Okay, so dito naman, ang supplementation with testosterone, a lot of it depends. JP, ilang taong ka na ba? Baka naman, ang gusto mo, napakalakas ng sexual urge mo, na 3 beses ang araw ka, araw-araw na ginawa ng Diyos. Baka naman masobra natin. Tingin mo, madadaan ito sa testosterone supplementation. Do you feel any lack of sexual urges? Do you feel any need? Baka ang problema mo, hindi testosterone, kung hindi erectile dysfunction, like premature ejaculation, or you cannot maintain the erection of your penis. Maybe that's part of the problem, but that's not necessarily solved by high testosterone. There are many other things that you probably need to look at to be able to understand what problem you are trying to address. Okay? So while testosterone supplementation is resorted to by a lot of people to especially improve their libido, ang question ng erectile dysfunction and all that usually is a brain problem that encourages the development of nitric oxide that will enlarge the blood vessel inside your penis and cause more blood to be able to go in, strengthen the muscle that will close it so that the erection can be maintained. But that's not necessary. Kung yun ang problema, testosterone is not necessarily the answer. So napakahirap kung sabihin sa inyo na dapat yung gawin niya. Consult somebody who might be much more experienced in terms of dealing with those problems so that magkaroon tayo ng pagkakaunawa kung ano talaga ang problema, hindi ba, Doc? Warning lang po sa mga nagtitake ng mga hormones, delikado kasi testosterone sa hormone, steroids sa hormone, delikado po yan. Maraming side effect na nakatapat yan. Kaya po yung mga contraceptive hormones po na ganyan, medyo may side effect na naka-attach. So, I'll give you an example. No? Even in the production of nitric acid, the precursor for that is L-arginine. Okay, maganda yun. Tataas ng ang iyong libido, tataas na ang iyong erectile function. Pati blood pressure hindi lang yun. But, you know what is the problem with L-arginine pag hindi ka nag-ingat? If you have had chicken pox or smallpox in the past, even if you are healed,
ang virus niya nakalad sa base ng spine mo. And L-arginine encourages it to multiply. So, hindi po ganun, no? Alright, from 0916-736-1553, may gauge po ba to measure method to measure the electricity being produced by our cells? Apo, ang pinaka-common na alam niya sa hospital, yung pag-measure ng brain. So that's the EEG, nagbe-measure brain cells. O kaya po yung sa heart, ECG. Or kaya sa muscles, EMG. Pero po, mismong cells po, so it depends on the cells, ano po, the tissues. Meron mga cells na pinano ng mga acupuncturists. We call it yung po mga devices na tapos nakikita namin fluctuations ng bawat organ sa katawan. Pero you do not do it and see it in terms of each cell, but it is more organ-based. Organ-based, tama po. Yun ang system. Pero except for for Chinese medicine detection. Only in very sophisticated laboratories can they then isolate the cell to take a look at its electricity production. But unfortunately, the state of many laboratories in the Philippines leaves a lot to be desired. Okay? So, from 0905-875-0892, good AM. Ask ko lang po, maaari bang magkaanak ang isang lalaki na isa lang ang testis? Yes. Kasi kailangan na naman ng isa lang ang kailangan. Yung isang sperm na maganda ang environment para maka-reach dun sa isang egg cell. Ano ba ang particulars with respect to being able to get a woman pregnant? No? There are at least two factors you look at. One is what they call the motility of your sperm. Kung gaano kalakas at gaano kabilis kumilos. Number two, the number. They say sometimes to be able to get pregnant, you need at least, parang ang laki-laking numero 3 million sperms. But 3 million sperms is a small amount. It's small. It's not so big, no? So yun na kailangan tingnan. At pangatlo, baka hindi naman yung lalaking problema, baka yung babae. Barkadahan kasi yan eh. No, kailangan yung barkada tutulong para yung isa makapasok. Tugma. Kailangan i-neutralize yung acido do sa sa egg cells. Kaya yung mga barkada, yun ang mag-neutralize. Pagkatapos pag nabuksan na, papasok na yung kaisa-isahang matipuno. Alam mo, tingin ko dito, Brother Vic, kailangan tayo mag-deal about sexuality in this program as one of our topics. Dadating po tayo dyan lahat. At yun naman ay ating matitingnan. Alright, let's go back a little bit to what we were talking about Alzheimer's. Sinabi natin, problema pala ang aluminum. Yes. And, of course, one of the other problems is possibly mercury poisoning. Saan ang gagaling yun, Brother Vic? Well, isang malaking problema yung ating ito one time pumunta ko sa Switzerland. Itong Pilipino na pangasawa isang Swiss. Abay bagong panganak yung bata. Ay yung takore niluto ay yung pinakukulo ng tubig. Abay yung takore nang ginagamit natin dito yung aluminum. Tapos saan mo gagamitin yon? Sabi niya, para sa para sa templa ng gatas ng bata. Abay aluminum yan. Tapo mo niyan. Maagang na po aluminum. Hindi. Tama yun. And what I'm tinutukoy is there's another toxicity that you'd have to watch out for, and that is mercury. Ba, saan naman nagagaling yung mercury? Hindi naman nababasag yung thermometer sa bibig ko. Alam mo yung merong isang kakilanan namin, yung nurse nakalimutan niya tanggalin yung mercury na yung thermometer mercury yung pasyente nakagat? Yung pasyente abay nakagat so naputol at saka yung mercury na ingested ay that very day namatay yung pasyente. Ay, talaga, it's so toxic. Pero alam po niyo kung saan ang gagaling ang maraming mercury poisoning? Sa pagkukumpuni po ng ipin ng nakaraan, tinatawag nila silver mercury amalgam. Yung pinagsasama ang silver at saka yung mercury kasi yun nagiging malambot at pwedeng gawin tapos titigas. Aba, para ka naglalagay ng lason sa bibig ng tao. Mabuti na lang ngayon ang mga modern dentist hindi na gumagamit ng silver mercury amalgam. Iba ng substance na ginagamit na walang ganong toxicity. But, kung ikaw meron sa bibig mo ng silver mercury amalgam, ang suggestion ko, humanap ka ng dentista na marunong mag-alis sapagkat hindi po lahat ng dentista marunong mag-alis ng silver mercury amalgam. There is a very precise process para siya hindi maapektuhan at para ikaw hindi maapektuhan. Kasi pag tinatanggal yan, pagkatapos baka meron yung napupunta sa katawan mo habang
hinihinang yan, ay, mapoproblema ka. Saka ho, pag naalis na ng dentista, usually mga biological dentist, pupunta sila sa isang doktor who is also a biological doctor na kinikilate. Okay, inaalis yung mercury doon sa dugo. Ang isang kaibigan natin, si Dr. Chutay Merced, nagkikilation yan para sa ganun man-neutralize yung nasa dugo na ng mga mercury. Okay, so yun ang isang maganda. No? Sometimes the resort to chelation therapy is done. Although there are people who disagree with chelation, no? Hindi maaalis yun, na to remove the toxicity in the body. But in today's world, you can now do chelation 2 types. Intravenous or oral. Yes, yung matagal lang ng konti ang oral chelation. But that yung pong chelation kasi gumagamit ng substance yan, like EDTA, in order to remove the toxic elements in our blood. From 0919-707-8794. From Rose, Doc, nabasa ko po na habang tumatanda ay umiiksi ang telomeres pag nagre-reproduce ang cells. Totoo po ba na maaring humaba ang telomeres through diet and supplements? Yun. Uy, Doc, ang dami ng mga studies yan. Galing ng caller natin na alam yan, telomeres. Nasa cells po yan eh. Alam mo kasi kung ano ang telomeres? Lahat ng cells natin, merong double helix, no? Ng RNA, DNA. Pero yung mga dulo po nun, merong parang dalawang sintas. Bawat time na nagre-reproduce ang cell, umiikli po yung mga sintas na yan. Pag dumating yan sa ganito ka, let's say, na certain kaiklian, hindi na pwede mag-reproduce ang cell. Mamamatay na yun. This is why they say, actually, the truth is, every 7 years, all of the cells in your body are changed. And new cells are produced. Pero, they have now discovered na ito palang telomeres, Doc, pwedeng humaba through supplementation of certain substances. Kanya ang tingin nila, naku, napakalaki daw ng promise ng telomere extension because pagka humahaba uli ang telomeres ng cell, so instead of, let's say, reproducing only 55 or 60 times, they're able to reproduce 90, 100 times. Malaki pong implikasyon sa maintenance ng ating kalusugan. Kasi hindi naman question ng edad ang kalusugan eh. You can be 100 and be in very, very good health. Dapat, no? Hindi naman kailangan na pag tumanda ka, ang kalusugan mo, naku, bagsak ng ganun. Kaya pag nagdadasal daw, sana humaba pa ang buhay ko. Idagdag naman, sana humalakas naman ako kahit na mahaba ang buhay ko. Dapat idagdag yun. Hindi lang yung mahaba ang buhay mo. Pero kung wala ka namang magawa sa katandaan mo, by the anong kwenta? Saka malungkot na daw, wala nang mga classmates. Oo, nahuhuli ka na dyan kasi lahat ng ibang mga kilala mo. So may ibang lugar na. From 852-657-81224, more power po sa programa nyo. Si LB po ito sa Hong Kong. Wow, wonderful. Thank you for the call, LB. Ask ko po, ano po ang mga dapat kainin to keep our brain healthy? Thank you po. Well, you know, one thing that you can say is something that is uniquely, hindi naman uniquely Philippine kasi available dito in some parts of the world. Sabi nila, alam nyo maganda, what they call medium chain triglycerides. What's that? Coconut oil. Virgin coconut oil pwede bang inumin. Bakit? Kasi gumagawa daw ito, nagpo-produce ng ketones. Yung ketone na yan, papanik yan sa utak mo, lilinisin yung mga koneksyon ng utak mo, alisin dyan yung, what's the term for it, that gunks up at saka prevents the synapses from communicating with each other. Nagkakaroon ng mga sagabal doon and helps to clean that. As a matter of fact, some of the studies or some of the at least anecdotal events on this, yung ibang halos uugod-ugod na ganyan, na hindi makalakad. Kanya, I was just surprised. 37 days later, ang ganda ng lakad eh. So, nare-reverse ang some of the effects of Alzheimer's. Yung medium chain triglyceride, it's actually sold in the pharmaceuticals as a inano nila, sinasaksak nila because it increases the energy. Pwede rin gamitin or i-apply. Pero alam mo, tayo takot sa iniksyon eh. Kaya gusto natin, kung pwedeng inumin na lang, although pagka-iniksyon, agad at tuloy agad sa ano yan. Or even it can oral be taken. Pero isang sinasabi natin food for the brain ay yung choline. Choline. Well, that comes, lalo na yan,
sa- from 9-day-old chickens. Oh. Di ba? At the same time, yung liver, mataas ang choline natin. Oo. Kasi that now promotes phosphatidylcholine that is responsible for the neurotransmitters. Okay. So yun, nadinig niyo kay Brother Vic. Ha? Pang siyam na araw na itlog. Naglog. Yun ngayon ang lutuin nyo. Pag siyam na araw na itlog. Kasi that is the time when the egg is most productive in terms of producing the substance that is healthy for the body, including the brain. If you would notice yung sagot ninyo, yung coconut oil, ano po, mga ganyan, whatever is growing in the Philippines, that is good for Filipinos. Kaso hanap tayo ng lahat ng mga imported. Kaya okay na naman yung paminsan-minsan. Pero pag marami yung kakainin natin, yung mga kangkong, aligbati, at saka itong coconut oil, it's growing in the Philippines, that's intended for Filipinos. The other one is, sasabihin nila, wala na silang time mag-exercise. So, nagpakuha ko sa cameraman natin ng ganito, sa mga nakikinig ngayon, kumuha kayo ng bote, yung wag matatapon, tapos habang nakikinig kayo nanonood kayo sa TV, i-shake nyo lang. Kasi whenever you do a shaking like this, tignan po niyo yung muscle ko dito, continuous nagko-contract. And every time you do that exercise, nabubuksan hindi lang po yung circulation sa katawan, pati po yung pumping of the blood to the brain. Ang makikita niyo po, I'm going to put this sa taas ko, sana wag matatapon, pero if you do this, nawawala din ang shoulder pains. Kaya po on a regular basis, so nakikinig tayo mga ilang beses, 100 times, per direction. Ganyan po yan. So kumuha kayo ng mga bote nyo ngayon, mga soft drinks bottle, isarado lang mabuti, tapos i-shake ninyo. In all the directions that you would see, in the seminars that we do, ituturo ko po yung mga directions for all aspects po. Okay. Ang kalaban natin kasi dito, alam nyo kung ano? Katamaran. Magagalit, ha? Alam mo, Magagalit. madalas natin narinig frozen shoulder, frozen shoulder. Ito pwede mo maging isang Exercise. kasagutan. Actually, maski na ganyan-ganyan ka lang yan. Swing lang. Kaso walang motivation. Kailangan may naririnig tayong sound. And that cause our motivation para tapusin natin yung 100. Okay, so meron tayong isa pang, I think, question dito na kailangan natin sagutin para hindi naman ito po, no? Good morning. From 0947, Tayo nakakarating na Hong Kong, ha? May mga Yan, viewers yan. tayo from Hong Kong. Next one. O yan, 0947-211-8870. Good morning po sa inyong tatlo. Tanong ko lang po, ano po ang dapat kong gawin para hindi na bumalik ang migraine ko? 27 years na po ako. Uy, bata ka pa. Salamat po. Okay, so meron ka bang suggestion sa migraine? Now that you have migraine, I want you to do acupressure. And that is pressed here. Sa mga nakikinig Dito sa ngayon, press lang po. Ito yun. nakakatulong Ito madalas yung point sa na yun, minsan. pinipisil, and that would i-release a certain hormone, endorphin sa katawan, natural hormone. Pag na-press po yan, pupunta ngayon sa utak at sa brain natin, dito sa surface, para mawala yung pain. That's one. Pero how to prevent it is an issue. Number one is, how much water are you taking? Baka dehydrated. Dehydrated. Ang isang tao, pag masakit ang ulo mo at umihi ka at may kulay ang ihi mo, ibig sabihin dehydrated ka cause of your headache. And another case din, baka naman masyadong malakas tayo sa alak o kaya sa mga diuretic beverages. Pag sumusobra yan, natutuyuan tayo. That's another aspect. The third one is, nagpupuyat ba tayo? Baka naman sobrang puyat na pag lumampas ka na ng 10 p.m. onwards, kinabukasan palagi nagkakaroon na ng headache. Okay. Alam mo, we've run out of time. I just want to tell you, Dr. Alfonso Lagaya, medical acupuncturist, mobile number 0917-819-2958. If you want to go through acupuncture, go to the City of Manila Hospital. Every Wednesday at 1 p.m. Kailangan kayong pumila doon, pero libre acupuncture doon. Tama po yun. Ang email po niya, lagaya_md_ac@yahoo.com. Text lang po sila. Mag-text lang kayo to make an appointment. I want to thank you both for being with us again. Doc, salamat po sa iyong pagtangkilik. I hope marami kayong natutunan dito sa ating programa and that you are on the way to restoring and enjoying the benefits of good health. Salamat po sa inyong pagtangkilik and may God bless you richly. We'll see you next week.